Hi guys! So nandito naman tayo ngayon sa unboxing natin. So meron dumating yung isang package. So in order ko siya from Lazada. It's just worth 999. So I think okay naman siya. So kaya in order ko siya. So ngayon na siya dumating. Okay lang. Laki diba? So, i-unbox na natin siya ngayon. Yeah. May handle siya dito sa taas. So, ito siya. It's Nescafe. So, may libreng one clear mug inside. And ano siya, libreng kape, saka libreng coffee mate. Siguro starter pack para subukan natin agad. So ngayon, tanggalin na natin. So ang magagawa natin dito, ice latte, espresso, americano, cappuccino, and latte. Buksan natin siya ngayon. Yun ang mug natin. Meron naman to. User manual, recipe book, and user manual. Gano'n naman. So, ito na siya. Maganda naman yung build niya. So, ayan, Nescafe Red Mug. So, ito yung pagpipilian. Dito yata yung jet, tapos dito yung lalagay ng coffee. Then, dito natin lalagay yung mug. Siguro may lalagyanan dito. Hanapin lang natin. Sa likod niya, dito nilalagay yung water. So, may graduation naman dito. So, tanggalin na natin ito. Uy, ayaw. So, ito siya. Tapos, ito, yun nga, dito natin siya ilalagay. Yan. So, dito sa likod. So, ganyan siya. So, ingat na lang kayo dito, baka hindi siya fix. Baka mahulog yun. No? So, make sure lang na hindi nyo gagalaw-galawin yung coffee maker nyo. Okay? So, kailangan nyo rin ng adapter dito kasi para siya yung sa computer.
So, I guess, ito na yung end ng unboxing natin. We'll see you guys later sa recipe natin. So, gagawa tayo na mga drinks. Bigyan ko lang kayo yung preview kung anong makikita natin dito. Kasi ngayon ko pa lang dito nakita. So, meron nga tayong latte, cappuccino, americano, iced coffee, and mocha. So, nandito naman yung mga instructions. Diyan. Mamaya mag-aaralan ko pa rin ito. Tapos, shoot natin yung paggawa natin ng inumin. Pero later, doon na tayo sa loob, sa kitchen. Kasi dito, hindi tayo pwede mag-set up dito sa studio natin. Sige. So, takits tayo later. So,